what's up? My name is Daryl at ito ang BakasyunNiJuan at nandito tayo ngayon sa Divisoria para magsagawa ng cleaning operation. Ang pinakang target ng Manila Hawkers team ngayon ay ang mga firecrackers or paputok at ngayon na po ay pinagbabawal ito at hindi po ay naalaw ang pagtitinda sa Divisoria. So, tingnan natin ano yung gagawin doon sa mga na-confiscate at ano yung mga naging eksena sa pagsasagawa ng clearing operation. Let's go! Punta doon sa kanto. Ano yan? Sindalan na natin tayo. Alis mo nito. Dali. Hindi na kumain na po yung ganun. Kumain mo muna lalagyan din. Kanina hindi nyo nilalagay sa plastic. Nilalagay. Buhat yan, buhat yan. Bakit na muna natin yung kanto ko? Dali, bakit tape mo? Pero bakit tape mo? Tama mo nga to. Oy, bakit tape lang po. Tama mo nga yan. Yung mga na-confiscate na paputok dito ay kinukuha na ng mga taga Manila Hawkers at ayan po, wala pong pinapalagpas dito sa ginagawang clearing operation. Ito, ilagay mo daw. Ito. Ay, oo. Ito. Yan. Akala ko. Kasi bago eh. Oo. Ayan. Na-confiscate. Yan. Opo. Hindi na natin ibabalik yan. Hindi na po. Panguhuli tayo. Okay, so dispose na po ito lahat yan. Oo. Hindi natin ibabalik yan. Okay, so lahat pala talaga dispose. Kasi ano, Araw-araw manguhuli tayo ng tinig na paputok sir, ayan, araw-araw na raw tayo magpuhuli ng mga paputok sa Divisoria. Hindi lang sa Divisoria sir, ano, all over Maynila. So galing na kay sir sa i-dispose lahat itong mga paputok na nakuha natin sa Divisoria. Ang lahat po ng mga na-confiscate sa Divisoria ay hindi na isusoli at ito po ay magiging continuous ang operation. At dito po nagtatapos ang ating update dito sa cleaning operation. Again, my name is Daryl at ito ang BakasyunNiJuan and see you sa next vlog ko. Bye-bye!